Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Kampay! Ang galing ng Pilipino, iwagay-waga. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hello ma'am, mga sir. Inyong gawa yung nangamo lang malingaw mo. Airback KJ. I'm Kels. I'm Jano. Naami karon sa asa tagaw karon? America. Hold no. Sa Large America. America. Social kami Yan no. sa ato yung noon karon gaw. Emperadors. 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 Daghan kaya mo emperador ani noon. Pila ka book? Kay nang may S. Osara. Okay, S. Emperador. Kay gito yun ako nais kay tulot ako bok. Emperador. Emperadors. Bro. Yeah, right. No. Sugdan na to. Sugdan na to. Akong kwaon? Wow. Asa na ako kwaon? Sa kaba ni Gerald. Giya mo lang kwaon. Get it now. Get it now. Get it now. Get it now. English. Tara na yung emperador. Kanilang sa gamay. Diskutahan sa natong ginagmay ang history kay amo sa i-review ang din gikan ang Emperador Light. Oo. Emperador Light Day launched in 1990 as Philippines' first brandy label. Now, sa pagkakaroon, distributed in 40 countries throughout Countries. Awesome na mga countries. Mani ako diskutahan karon Kadaghan. tara. Asia, North America, Africa, and New Zealand. New Zealand. Nakabagaw? New Zealand. So, kani ding emperador bisag West. bisag inanira ng emperador. Sa pagka 2016, the international reviews Emperador Light was rated as 83 points. Oh, 3 points mo rin puntos ni Kuan, ni Kobe Bryant. Kobe Bryant. 81 na to? Ay, 81 na to. Di three to. Hindi. Sa And history ba? ang last reward as a bronze award. Nagin siya award. Bronze ro? So, pero yun ni Kuan, siguro, mga pila na ka-year. What kay ng gold na? Asubra pas gold. What kay ba diamond? Ikaw, storya ko. Sige Oh. lang kami. Nabito ko diamond. Sige ko, oo. Diamond. Oo, makita na nila ron mo. So, sugda na to. Kuha ang baso, Unsa para English masugdan na. unsa English sa sugda na to. Let's start. No, na may sa Amerika mo na mag-English Oo. sigaw. Pero wa mega jacket kay murag ang pila Kan. temperature sa Amerika ron? Pila gaw? 5 temperatures. 5 temperatures. Temperatures. Kay naanad mo gumi sa Pilipinas. Oo. Philippines. Ang price gaw kay pila kay gaw? Pila kay ang price ani sa Philippines gaw? 90. Hindi. Mahal na gud na gud. 90. Kakitsa din ang tindahan gaw kaya ito nang pasiratan. Nang sales sa. Grabe mahal. Nang sales Oy, sa. balik garid to. So, 35 siguro ni. murag ang bunso 35 na daw mo kuan may nagaw object mga nagaw. Kani 35. 35 ni siya. Ang bunso Dito sa Philippines. Sa Kilaw- Amerika, pilang 35 sa Amerika. Sa kuan sa $0.7 mo siguro. Points. Sa Amerika Oo. 0.7. So, Ay, sigsan nung lagi awa. Oh, Sabi sa isang nung. Karon $70 ito. ato sa Tilawan gaw ang kuan giingon nila nga I know, naay. right? Ha? Ato uy, Alright. gaw ato sa Tilawan gaw ang giingon nila nga nay bronze award. The glass. Let's start the The, AKP sa the 3 glasses. classes. Mo nang na S. Open the bottles. Oh, nunugo man. Bato so daghan jud kay na. Biso. The bottle is open. Namta sa Amerika. Kalmar kay among translator dire bay. Ah, Tawa na abli na no. It's Magi. done. Pero baho lang yung tabon siguro ni. Wata ka baho ba? It's gonna. Siguro no, no. Oh, come on. So, we're here in America, so let's speak English. Oh, So, you start, you yes. start. Oh, okay. Let's start. Let's taste. Let's this. Let's taste ha. Lagan no. Let's taste. Cheers, Tara. cheers. Kampay. Ang galing ng Pilipino. Iwagay-wag. Yeah. 1, 2, 3. It's very good. Ang galing ng Pilipino, iwagay-wag. Ang cheeser grande kay Kuan. Pwede raw. Zone Rocks.
Oh. Pwede ra drugs. Patay yung gusto. Oo. Ipa pila yung mga cheeser. Pwede ra gan. Strawberry, barnuts. Barnuts. Ano to sa Amerika? Chocolate yun. Oh, chocolate. Ang kinahanglan gyud ani nga cheeser kay kuan pwede mo gamit ti na ministry or Tea or kuan nga orange. apple blend. Oh, apple So, blend. pwede mo ganahan mo mahubog mo dayon na ay pineapple nga makahubog nga cheeser o katong mga strawberry pa siguro gaw no. We bring this tea in the America. So, It's for four. forever. Naka forever go. Not yet. Kaya atong pulutan gaw kayo sa man atong pulutan gaw karon gaw. Na ato sa Amerika ha. Happy 5. Among pulutan ron kay yip yap. O mana mo pulutan. Ya. Ipya pa sa ron gi. Amo na i-mix ang juice para na nami pulutan. Amo na Ah, sumsuman. sumsuman. Mana ni mga kabots na ang cheeser. Dali ra kaysa. Dali ra kayo pila ra pagutaw sa kuan sa juice. Nya. Before ta mag-start kay kuan nito kanang ice para lang may atong tagay. So mag-start na ta ko? Kung gusto Di mo pa. ako. We'll Imbitara sila start go. the drink. Imbitara Imbitara sila sa Amerika go. Pareho Para go. sila bar. Mo ra sila sa Amerika para makitagay na okay kayo. Amigos ko sa mga Cebu, nanganyo ko ninyo na ari mo sa munggon. This is America. Pliti lang mag-5. Palung airport. You need 5 pesos go to America. Oh, alright. Kung sa Tagalog go. Ah. Oh, no. No. Dahil may magsugod na tayo para dali atong inom. Sige. Nami Wow. nagainom. Let's further begin. Ako naman. Third. Ako naman. Siya naman. The third. Siya Ako naman. Ikaw na sa pulutan na to ani. Kailangan nilang tawa tayo pulutan na yun. Wala pa tayong pulutan? Nasaan yung pulutan? Plotan is empty. Uy! Oh, Hulog ng langit! the snow is giving. The heaven is giving. The heaven is giving. Ano dito ba eh? Eh na ano eh? Bigyan mo siya. Let's Let's watch the rock let's do again. business. Dari ka! Let's do again. Let's go again. Uy, ang mga nananaw daw, pinagdagay daw. Tagay. So, ang mga So, ang mga nanonood, nanonood, tagayin Mga niya. dire, Tagayin tagay. niyo. Tagayan niyo. Let's drink Ay, mga kabots. Karon, nahuman namig tagay pero medyo wala kay nagdugay kay bunso ra mong gigamit. Kay ibaw na mga pobre. pobre pa may kina pa mi sa Amerika ron nga nag-drive pa Mexican. I special thanks Andy Spaghetti and RB Martinez, Cebu, Ni Macros dyan sa Riyadh. Oh, Riyadh. Saudi. Salamat sa sponsor Riyadh. Gikan ni Riyadh kanang yip-yap. Amo sa insulti ray kanang medyo dili kayo sa kaubog kay ang proof niya Di si Gobo kay gamay sa kayo. may bunso. Oh my Ang God. proof niya 55 proof ra gid. 55 proof niya. Ang percent medyo 27.5 ra gamay lang. Sa anong sa. Tingnan sa daw. Ikaw tingog ka pa ba? Further light is not hard to me. Skills, what do you describe this? Kanang siya kay gamay kaya kay di ka siya makakuan. Lamay kayong bunso bay. Bisag ginani ra mong tag kay lingaw kay may bisag pila mi kabuk dere nya. Pasalamat mi sa mga lights man mo dere. Pila ka book lights man mo? Adi mayap. It's Shout out me sa mga sa mga nasa Cebu. Kaya namin Cebu. sa Amerika pasensya kayo nawit mas flight. Kay gadali siya. and Piti na also, mog 5 guys. 5. and Padong also mga kabots. Sa mga kabots, eto na. Maggrado na mi, mga kabots. Mag-grade na So, ta kay. maggrado na ta. Kuan man naman na sa America. So mag-grade na ta. So, Let's charge the grades. Oh. Gi.
ang grade doon ni kuan ng 7 lang sa. Good. It's because kay kuan siya kanang gamay pa kaya mong imnon karon ba bunso. I grade this Federal Light Bidador. 8 because the Federal Light is bunso lang, hindi magkakalasing. It's perfect and The perfect na nun yung 8. Bale tapos drink na perfect, but 8 I grade 8 awesome because Federal Light is yummy. Kansad, ang grado ko nito, 7 lang. 7 lang muna kasi alam mo na, bunso lang to, hindi nakakalasing, medyo kulang. So baka naman meron dyan, tatanggapin namin ng buong puso. Tagalog ako, Bisaya to katabi ko. Eto, medyo matangos ang ilong. Kaya nga Matangos ang ilong. Kaya KJ nga lang niya kasi AJ, I'm half African, African. Kaya nga, but American. kita nyo naman, sa labi pa lang niya, makikita nyo na, half African talaga. mga kabots may inom ta dili nato isod sa atong una-una. Isod na to sa tiyan sa makaron na naunsa na yung mga English. Nabalo na tani drink. Ito, sa Tagalog, kapag umiinom, huwag ilalagay sa utak. Ilalagay diretso sa tiyan para naman walang mamamatay. So, safety lang. When you drink, not your mind. You drink, go to your stomach and drink responsibly. Balik-balik di mo. Drink responsibly. Di ka mo balik. Drink responsibly.